Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Deorito. Taong 1960, walang eksaktong lugar. Mag-eedad 17 taong gulang nang makilala ni Deorito ang isang matandang naninirahan malapit sa kanilang baryo. Ang pangalan ng matandang yon, Manoy Utay. Isang masipag na magsasaka na ang tanging hangad lamang sa buhay makakain ng 3 beses sa isang araw. Kagaya ng mga pangkaraniwang tao, wala ring espesyal dito. Ayon kay Deorito, nakilala niya ang matanda noong mga panahong nakita niya itong paugod-ugod na naglalakad, dala-dala ang inani nitong palay sa isang sakahan. Dala ng awa niya, tinulungan niya ito at magmula noon, naging malapit na sila sa bawat isa. Mabait naman ang matanda, kaya hindi naglaon, nagkasundo sila. Tandang-tanda nga niya noon, dumadaan siya sa bahay ng matanda para magkape matapos ang isang buong araw na trabaho. Dahil sa ganun nilang sitwasyon, hindi na napansin pa ni Deorito na magkalapit na pala sila sa bawat isa. Wala naman yung problema para sa matanda, lalo na't nag-iisa na lang din yon sa buhay. Itong mga panahong ito, nasa edad 20 taong gulang na itong si Deorito. Ilang taon na rin silang magkakilala ni Tandang Utay, kaya na may parang pamilya na ang turing nila sa bawat isa. Minsan nga, tuwing nagkakaroon ng alitan si Deorito at ang kanyang magulang, sa bahay siya nito tumutungo para magpalipas ng gabi. Ayos lang naman yun para sa matanda, gawa nang wala naman yun doong kasama. Ngunit sa pagpasok noon ng buwan ng Marso, unti-unti nang nagbabago ang paningin ni Deorito sa matandang yon. Tuwing nag-uusap kasi sila, meron yung mga payo sa kanya na halos hindi niya maintindihan. Paulit-ulit na sinasabi ng matanda na sa lahat ng oras at pagkakataon, palagi niyang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na ikaliligtas ng kanyang kaluluwa. Dagdag pa nito na, yun lamang ang nag-iisang rason ng buhay kung bakit yun napadpad sa mundo ng mga tao. Matapos namang marinig ni Deorito ang tungkol doon na siya naghinala sa matanda na maaaring meron yung karunungan pagdating sa lihim na aral. Sa isip-isip niya, hindi yun magpapayo ng ganoong bagay kung isa yung mangmang. Naniniwala rin siya na sa edad ng matandang yon, paniguradong nagtatangan ito ng mga buhay na salita. Matapos naman niyang matuklasan ang sikreto ng matanda, nag-umpisa na siya doong magtanong ukol sa tunay nitong pagkatao. Subalit, nang marinig naman ni Manoy Utay ang kanyang katanungan, tumawa lang naman ito na para bang isang biro ang mga bagay na kanyang sinabi. Ayon sa matanda, isa lamang siyang simpleng tao na naghahangad ng mapayapang buhay sa mundo. Dagdag pa nito na, ang payo niya kay Deorito, bunga lamang ng kanyang karanasan magmula noong bata pa ito. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng sagot nito sa kanya, hindi pa rin siya doon naniwala. Kung iisipin kasi, meron din talagang mga bagay na kaduda-duda kay Manoy Utay. Isipin niyo na lang, malapit na itong umabot sa 90 anyos pero nakapagtatakang hindi pa rin yon nanghihina. Ang mas ikinugulat niya pa sa lahat, nakakaya pa nitong magpasa ng sako na punong-puno ng sanga ng puno. Dahil sa kanyang mga napansin, ipinangako niya sa kanyang sarili na uumpisahan na niyang manmanan itong si Manoy Utay. Sa paglipas ng mga araw, pinili niyang manatili sa kubo nito para makipag-usap. Hindi naman noon nagduda sa kanya ang matanda, gawa ng ramdam nito na wala na siya doong masamang binabalak. Sa loob ng 1 buwan, iisang bagay lang ang napansin niya kay Manoy Utay. Bago yun gumawa ng kung anong gawain, taos-puso yung nananalangin
sa Panginoon nitong kinikilala. Matapos naman niya yung mapansin, doon na siya naglakas ng loob para magtanong sa matanda. Isang hapon, habang naghihintay siya sa kubo nito, sakto naman ang pagdating ni Manoy Utay. Pagsilay niya rito, bahagya muna sila roong nagpahinga habang nag-uusap. Manoy Utay, saan ho kayo galing? Kanina dumaan ako sa pinagsasakahan ninyo. Hindi ko kayo nakita dun. Bungad na wika ni Deorito sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Ganun ba? Pasensya ka na, iho. Hindi ako doon kanina nagtrabaho. Alam mo kasi, meron akong mga kaibigang pumunta rito noong mga nagdaang araw. Inalok nila ako ng mapagkakakitaan pero hindi ko nagustuhan ang hangin sa lugar na yon. Kanina bumalik ako sa kanila para magpaalam. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, unti-unti namang nauunawaan ni Deorito ang lahat-lahat. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, minabuti naman nilang ibaling sa ibang bagay ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng pagkakataon itong si Deorito para makapagtanong, agad naman niyang inilahad sa matanda ang mga katanungang dinadala niya. Noong una medyo naiilang pa siyang sabihin ito, pero alang-alang sa sarili niyang kapayapaan, napilitan siyang itanong ito. Matapos namang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan na parabang nag-iisip din niya ng mga isasagot. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok sa bahay nito na parabang meron itong mahalagang bagay na sasabihin sa kanya. Pagkarinig naman ni Deorito sa sinabi ni Manoy Utay, tahimik naman siya doong sumunod. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay, nasipat naman niya yung nagsindi ng kandila sa altar tapos nanalangin ng bahagya. Pagbaling naman ng paningin nito sa kanya, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, Tama ka, Deorito. Hindi ako pangkaraniwang tao. Pero huwag kang mabahala. Nasa panig ako ng kabutihan. Simple lang ako kung titingnan. Pero lahat ng kailangan ng isang tao nasa akin na. Hindi kagaya ng mga antingero ang karga ko. Iisang bagay lamang ang nagbibigay sa akin ng lakas at abilidad. At yun ay itong markang nasa noo ko. Tinatawag itong marka ng Diyos. Kusa itong lumalabas sa mga taong ipinagbanal ang kanilang mga sarili sa loob ng mahabang panahon. Kapag meron ka nito, walang nilalang sa mundo ang makakatalo sa iyo. Lahat sila luluhod at iiwas na parabang ikaw ay isang araw. Kasabay ng pagwika ng matandang yon ay ang pagliwanag naman ng isang simbolo na binubuo ng mga buhay na salita. Matapos naman yung maipakita ng matanda, bigla namang nawala ang liwanag nito pagkababa nito ng kanyang buhok. Nang masipat naman yon ni Deorito, halos hindi naman niya maipagkaila na totoo ang sinabi nito sa kanya. Sa presensya pa lang kasi na nararamdaman niya, alam na niyang ubod yon ng banal. Ilang minuto pa ang lumipas, nagdesisyon na nga itong si Deorito na lumabas. Nang masipat naman yon ng matanda, tahimik naman siya nitong sinundan na parabang naghihintay lamang ito na siya ay magwika. Maya-maya pa, hindi na rin nagtagal si Deorito sa mismong pamamahay nito. Pasensya na kayo, Manoy Utay, kung napilitan kayong sabihin sa akin ang sekreto niyong yan. Huwag ho kayong mag-alala, wala akong pagsasabihan yan. Sige ho, mauna na ako. Magandang gabi sa inyo. Nang marinig naman ni Manoy Utay ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nagmamasid sa kanya. Lumipas ang gabing yon, unti-unti nang nagbago ang pananaw ni Deorito sa kaibigan niyang matanda.
Normal pa rin naman ang pakikitungo nito sa kanya, pero ramdam na ramdam niya na nagkaroon na ng lamat ang kanilang pagsasama. Tuwing nagkukwento kasi yun sa kanya, pilit siyang umiiwas gawa ng ayaw na niyang ungkatin ang nakaraan ng matanda na matagal na nitong ibinaon sa limot. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy pa rin ang kanilang pagkikita. Si Manoy Utay noon, palagi niyang nadadatnan sa sakahan, nagbabanat ng buto. Kapag may lakas pa naman siyang tulungan nito, hindi siya nagdadalawang isip na yon ay gawin, gawa ng alam naman niya na masyado na yung matanda para gumawa ng ganoong trabaho. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Manoy Utay dahil sa aminado rin ito na malaking tulong sa kanya itong si Deyorito. Akala ni Manoy Utay magpapatuloy ang ganoon nilang sitwasyon, pero isang gabi, habang natutulog yon ng mahimbing sa kubo, bigla na lamang yung napabalikwas matapos naman itong marinig ang kanyang sigaw. Sa pagbukas naman ito ng pinto, doon bumungad sa kanya si Deyorito, mangiyak-ngiyak na, buhat sa sobrang takot. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung tinanong ni Manoy Utay ukol sa mga nangyayari. Nang marinig naman ni Deyorito ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa mga kaganapan sa kanilang baryo. Ayon sa kanya, habang nagpapahinga sila, meron silang narinig na mga panauhin na bigla na lamang kumatok sa kanilang bahay. Noong una, hindi nila yun pinagbuksan, pero nang hindi na ito maatim ng kanyang ama, naglakas loob yung buksan ng kanilang pinto. Subalit, nang may alis na nito ang trangka, puwersahan naman yung binuksan ng mga panauhin kung saan sa isang iglap doon bumungad kay Deyorito ang kapangi-pangilabot na pagmumuka ng mga nilalang na yon. Mabilis nitong nilamon ng kanyang ama, kaya na may wala na siyang nagawa kundi ang kumaripas ng takbo patungo sa likurang bahagi ng bahay nila. Nang makalabas na siya, doon bumungad sa kanya ang mga nilalang na unti-unting nanghihimasok sa lahat ng bahay na naroon sa kanilang lugar. Dahil sa wala na siya noong mapupuntahan, nagdesisyon siyang pumanhik sa bahay ni Manoy Utay. Matapos naman itong marinig ng matanda, dali-dali naman yung napasilip sa bintana na parabang meron yung tinitingnan sa labas ng bahay nito. Hinayaan lang naman yun ni Deyorito, gawa ng malakas ang kanyang kutob, meron yung naiisip na plano. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, agad naman itong napalingon sa kanya habang nagwiwika ng, "Masama ang lagay ng lugar ninyo, Deyorito. Marami akong nakitang kakaibang mga impakto. Duda ko, ang pumasok sa bahay ninyo, mga aswang na manlalakbay. Madalas siyang mangyari, lalo na't nandirito tayo sa baryong malayo sa mga bayan. Humanda ka. Babalik tayo sa bahay ninyo. Kukunin natin ang mga kadugo mong buhay pa. Huwag kang umasa ng kung ano. Bahala na ang Diyos kung ano ang madadatnan natin doon." Kasabay ng pagwika ni Manoy Utay ay ang dali-dali naman itong pagpasok sa loob ng silid nito. Pagkalabas naman ng matandang yon, nasipat naman niya yung nakasuot ng talukbong at merong hawak-hawak na tungkod na animoy gawa sa ugat ng puno. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong sinenyasan na sumunod. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyayari. Ayon sa matanda, maaaring naligaw lamang ang mga aswang sa kanilang baryo kaya nananalasa ang mga ito. Dagdag pa nito na kadalasang nangyayari ang ganoong bagay sa mga panahong desperado na ang mga nilalang na yon. Mariinding inilahad sa kanya ni Manoy Utay na maaaring buhay pa ang kanyang ama. Naniniwala kasi ito, una nitong pinapatay ang mga batang kanilang nakukuha. Hindi na rin kasi maganda ang karne ng mga taong may katandaan na.
Nang marinig naman ni Deyorito ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya, gawa ng ang buong akala niya patay na ang kanyang ama. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang unang bahagi ng baryo, doon bumungad sa kanila ang mga bahay na nakabukas na, ang mga pinto. Sa bawat daan nito, may mga nasisipat din silang mga nilalang na nakatayo. Bagaman hindi yun gumagalaw, ramdam na ramdam nila Deyorito na buhay pa ito. Pagsilay naman ni Manoy Utay na malapit na sila sa baryo, bahagya naman yung natigilan habang seryosong inilalahad sa kanya na wala siyang ibang gagawin kundi sumunod lang sa likod nito. Matapos naman yung mailahad ng matanda, bigla naman itong tinarak ng 3 beses sa lupa ang hawak-hawak nitong tungkod. Sa isang iglap, nasipat na lamang niyang nagliwanag ang noo nito at kasabay nito ang pagkasilaw ng mga nilalang na nakatayo sa unahan at dulong parte ng kanilang baryo. Nang mapagtanto naman yon ni Manoy Utay, kampante naman yung naglakad patungo sa sentro. Dahil dito, wala namang nagawa si Deyorito kundi ang sumunod. Habang naglalakad sila sa harapan ng mga bahay-bahay, pansin na pansin naman niya ang pag-angil ng mga aswang habang patuloy silang pinagmamasdan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang liwasan, agad namang tinawag ni Manoy Utay ang lahat ng nilalang. Noong una, hindi inaasahan ni Deyorito na susunod ang mga ito, pero 10 minuto lang noon ang lumipas, nagsikumpulan na ang mga nilalang ngayon sa bawat parte ng liwasan. Kung hindi siya nagkakamali, umabot sa 19 ang bilang ng mga ito. Bawat isa sa mga nilalang na yon, armado ng matatalas na kuko at mga pangil na halos kayang pumatay ng isang tao sa isang sakmal lang. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, wala namang ibang nararamdaman si Deyorito kundi ang takot sa kanyang mga nakikita. Alam niya sa kanyang sarili na kapag pinagtulungan sila ng mga ito, maaari silang malagay sa alanganin. Makalipas pa ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla naman niyang narinig si Manoy Utay na nagwika sa mga nilalang na yun ang, "Lisanin niyo na ang lugar na ito. Ayoko nang makita ang pagmumukha niyo rito. At isa pa, sino man ang nakapatay na sa lugar na ito, magpaiwan. Bilang parusa sa inyo, papaslangin ko kayo ng walang paglilitis." Nang marinig naman ng mga aswang ang sinabi ni Manoy Utay, pilit naman yung tumutol sa nais niyang mangyari. Ayon sa iilan sa mga ito, wala naman siyang kakayahan para mag-utos ng ganoong bagay. Dagdag pa ng mga ito na ang mga dalubhasang antingero nga namamatay. Siya pa kayang matanda na at nag-iisa. Matapos naman yung marinig ni Manoy Utay, muli naman itong ibinagsak sa lupa ang hawak-hawak nitong tungkod. Pagsilay naman ito pa isa-isa sa mga nilalang na yon, laking gulat na lamang ni Deyorito nang masipat niya ang mga ito na biglang napayoko. Gayunpaman, hindi pa rin yun sapat upang tuluyang masindak sa matanda ang mga nilalang. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, bigla namang nagwika ang isang aswang na siya namang nakapukaw sa atensyon ng matanda. "At anong pinagmamalaki mo? Yang markang nasa noo mo? Tandaan mo, isa ka lang mandirigma, pero hindi mo kami hawak. At sa tingin mo ba, kakayanin mo kaming lahat? Masyado mo naman yata kaming minamaliit, tanda." Wika ng isang gabunan na naroon sa harapan ni Manoy Utay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Kung naniniwala ka sa mga sinasabi mo, bakit hindi niyo ako subukan? Magsabay-sabay na kayo para naman meron kayong laban." Kasabay ng pagwika ni Manoy Utay ay ang pag-angil naman ng gabunan habang dahan-dahan itong ibinababa sa lupa
ang dalawa nitong kamay. Sa isang iglap, bigla naman yung nagpalit ng anyo at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod. Sa sobrang bilis ng nilalang na yon, halos hindi na yon masundan ng paningin ni Deyorito, ngunit laking gulat na lamang niya nang bigla yung tumigil sa harapan mismo ng matanda. Habang nakalutang yun sa ere, paulit-ulit naman itong sinubukang basagin ang hindi nito nakikitang harang. Pero sa kasamaang palad, bigo niya yung mapangibabawan. Maya-maya pa, napasigaw na lamang ang nilalang na yon matapos naman itong marinig ang pagdarasal ni Manoy Utay. Hindi naglaon, nasipat na lamang nila ito na unti-unti nang naaagnas hanggang sa buto na lamang ang natira. Sa pagbagsak naman ng nilalang na yon sa lupa, dali-dali naman yung tinulungan ng iba pa nitong mga kasama. Kalahati sa grupo ng mga nilalang na yon, sinubukan siyang paslangin, pero lahat ito dinanas ang kaparehas na sitwasyon ng pinuno nilang unang binawian ng buhay. Matapos namang mapagtanto ng iba pa nitong kasama na hindi nila kakayanin si Manoy Utay, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Sumatotal, 4 sa mga aswang ang nakaligtas ng buhay, habang ang 5 naman naiwan para sumailalim sa kaparusahang inihahanda ng matanda. Yung 5 kasi, inilaglag ng mga kasama nito na pumatay ng mga taong naninirahan sa kanilang baryo. Kabilang sa pinatay ng mga nilalang na yon ay ang ama ni Deyorito na nagbukas lamang ng pinto. Dahil sa mga ibinahagi nito, agad namang bumuhos ang kanyang emosyon sa kadahilan ng hindi niya mawari na mangyayari pala yon sa kanyang ama noon ding mismong gabi. Para kumpirmahin ang sinabi ng nilalang, minabuti naman niyang magpasama sa matanda patungo sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang pagpapayo nito sa kanya na maging matatag para sa natitira niyang pamilya. Humingi rin yun ng tawad dahil hindi yun nakaresponde kaagad. Nang marinig naman ni Deyorito ang sinabi ni Manoy Utay, mariin naman niya yung tinutulan, gawa ng unang-una, wala naman yung kasalanan. Dagdag pa niya na, kasalanan ng mga nilalang ang lahat ng pangyayaring yon sa lugar nila. Kung hindi lang sana yun dumayo, buhay pa sana ang tatay niya. Deyorito, pasensya ka na at pinalaya ko pa ang 4 sa kanila. Huwag kang mag-alala, hahabulin ko sila at ibabalik ko sila rito para pagbayarin sa kasalanang ginawa nila sa iyong ama. Sa ngayon, yan na lamang ang maitutulong ko. Wika ni Manoy Utay sa kanya. Nang marinig naman yon ni Deyorito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Maraming salamat ho, Manoy Utay. Pasensya na ho kayo kung pati kayo nadadamay. Wala na rin ho akong malapitan maliban sa inyo." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang kanyang tahanan kung saan doon bumungad sa kanya ang ama niyang nakalupasaysay sa loob ng kanilang bahay. Paglapit nila rito, hindi na yon humihinga, kaya doon na din mismo nila nakumpirma na yon ay patay na. Walang sabi-sabi, agad naman niyang ginising ang nanay niya para ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Kahit napakalalim na noon ng gabi, nagimbal ng pagdadalamhati ang kabuuan ng kanilang baryo. Ayon kay Deyorito, 2 ang namatay noong padre de pamilya sa lugar nila. May isang sanggol ding nawawala, pero sa kasamaang palad, hindi na yon natagpuan pa. Sa paglipas naman ng mga araw, hinanap ni Manoy Utay ang 4 na aswang na kanyang pinakawalan. 1 linggo lang noon ang lumipas, bumalik yon sa kanilang lugar, bitbit ang 4 na lalaki. Dala ng galit noon ni Deyorito, siya ang naglakas loob na pumatay sa mga nilalang na yon. Alam niyo, pinuno, sa sobrang galit niya,
sinubukan niyang mag-aral ng mga buhay na salita sa ilalim ng pamamahala ng matanda. Subalit sa kasamaang palad, hindi siya nito pinaunlakan. Ayon kay Manoy Utay, hindi ginagamit ang salita ng Diyos para sa paghihigante. Ginagamit ito para makatulong at para sa proteksyon sa sarili. Dagdag pa nito na sa estado ni Deyorito, malabo niyang mapagbigyan ito. Gayunpaman, naniniwala siya darating ang tamang panahon, matututunan nitong kontrolin ang kanyang emosyon. Sa ganung sitwasyon, magiging karapat-dapat na siya para sa susunod na magtatanga ng marka ng Diyos. Okay, opinion ko sa kwento. Base dito sa ending, no? Parang merong part 2, no? Kasi may pinapagawa sa kanya si Manoy Utay eh. Pag nagampanan niya yung pinapagawa na yon, pwede niyang tanganin yung marka ng Diyos. 'Di ba? Pero hula ko lang kasi wala naman sinend na kasunod na part eh. Isa lang tong kwento na to. Pero ang masasabi ko lang sa kwento medyo nakakalungkot nga lang talaga, no? Kasi nabiktima yung inosenteng tatay neto ni Deyorito ng mga manlalakbay na aswang. Yan. Ngayon ko lang rin narinig yan, yung manlalakbay na aswang. Kasi alam ko, partikular na ginagawa ng aswang, nakatira sila sa kabilang tribo. Ang nilulusob nila, yung kabilang bayan o kabilang tribo. Pero ito, hindi. Nagbabayan-bayan, nagtitribo-tribo. So, ibig sabihin, ang dami nang naikot na itong grupo ng mga aswang na to. Ang malas lang ni Deyorito kasi nga nataon na sa baryo nila napunta. Ang sabi naman ni Manoy Utay malaki ang posibilidad na maikot yung baryo nila kasi nga sobrang layo nila sa bayan. Diba? Yung parang pinakasentro ng lugar nila, malayo sila dun eh. So feeling ko, nasa liblib na lugar tong teritoryo nila Deyorito, kaya malaki talaga yung posibilidad na madaanan yun ng mga aswang. Pero buti na lang andun si Manoy Utay. Diba? Ang hindi ko lang magets, pinakawalan niya yung ibang aswang tapos hahabulin niya ulit. Bakit hindi niya na pinatay dun sa mismong lugar na yon? Diba? Pwede rin ganun eh, no? Ano to? Para may thrill? Kasi nga, sobrang lakas ni Manoy Utay eh. Tinatangan ba naman, marka ng Diyos, diba? Kahit sino siguro, diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.